Madiri. Dua! Tumpag-tumpag niyo! Kaya na natin mga chika, ibang sutara, kasama na yung kapalambuhan. Magabot pa rin. Atod ka pa kamera? Aman ka? Di magsikot nandito. Balik. Ikaw yung ayaw. Lagi. Isang singit na pamatayan sinilaw. Kasila sa puno. Tunggal kayo Atod imat ka? Atod imat ka? isa-isa ka. O, paano ka na? Sa sisiwan ang matayan na may ka. Ako nilo, suro. Tapak. Dinamang ko lumain para kalaysahan ka. Uli na yung manay sa. Tagal. Bintang pinagpa marunong kita. Habang sinunong niya di naman pinapit ka. Hello? Umpat ka? Badyo. Mamay. Atod niyo matra? Iba niya rito. Ikaw inuunawa Adunya ini Ikaw Hari po na karon. Pagkaw tumuntong pamintawa Balat ko Lumuhain kalaan ko Alam sa hangtakan Malaysa. Balik na ka mo. Gantian
Si babae na. Okay, jadi yang dulu pag